O Diyos, sikat ti Diyos ko, ket mailiwakken ka. Ti amin na kinatanok, tarigagayan na ka. When mawaw ti kararwakken ka, kasi tinamaga, nautuyan kenatikag adaga. Agpakita ka kanya kuma iti santuaryo, may matangak kuma ti bilag kandayag mo. Kaputa na saysaya at tidiyag balbaliw nga ayat mo, ngem ti mismo abiyag, idaydayaw kanto babaen dagiti bibig ko. Agyaman aktuken ka iti unos ti panagbiag ko, itagay konto dagiti imakken ka iti panagkararag ko. Mapnek ti kararwak akaslanangan ti taraon a naimas, katagkantaak tinaragsak akanta apagdaydayaw ken ka. Malaglagip ka no daak iti idak, pampanunutan ka ngagpatpatnag. Ngamin kanayon na katultulungan, katagkantaak asiraragsak sa linong dagiti payak mo. Diyak isina ti kararwaken ka ket natalgedak, tatapayaan ang iti kanawan nga ima. Apo Diyos, sigyaman kami tadda kami itangal daw. Ipakitam ko matidalan na kayat mo para kada kami, tapto masursuro mi tinaimbag, ken umuli kami ken kano nagkamali kami. Apo, kayat mi nga agbalina na siya at nga tao, ket agbunga ti aramid mi. Tulungan na kami nga agbalbali, uhaan laeng agtalek ken kano diket di agaramid met tinasya at para kadagiti daduma. Ted mo ti bendisyon mo kada kami, kadagiti pamilya ken gagayem mi. Isurum kada kami ti agtalek kada kayo, kan suruten ti kayat mo para ti biag mi. Dayaw ken gloria panagyaman tinagan ni Apo Hesukristo. Amen. O Diyos kay langit, ngayawen na ka, pagariam ka di,
Good morning! Daytoy ti aldaw nga narami ti Apo agragsaken agrambak tayo. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Friends, tayo po'y nasa pangatlong linggo na napapaloob sa panahon ng Kwaresma. Gusto ko lang pong ipaalala sa ating lahat, mga kapatid, sa 4 araw na ito na pagngilin, pagtitika, meron po tayong Lenten folder and envelopes. Kumusta na po yung ating Lenten folder and envelopes? Ilang kulay na ang nagamit nyo? Sa mga dumadalo ng Compline, yung gabi-gabing panalangin, sigurado ko, sa bawat cross may green na dyan. Yung red, yung yellow, yung violet. Balikan po ninyo yung inyong Lenten folder envelope. Tingnan nyo kung anong mga kulay pa. Halimbawa, kapag nakagawa kayo ng isang magandang bagay na hindi naman sinasabi sa inyo, anong kulay yon? So, yun. Tingnan natin, balikan natin. Saka, magkano na kayang natipid natin o magkano na kayang natipid natin sa fasting para sa Panginoon? Mula nung ilang araw na ba ng Kwaresma, pang ilang araw na ng Kwaresma kahapon? So yun po. Pangalawa, tulad na nasabi ko, gabi-gabi po, Lunes, Martes, Miyerkules, Biyernes, Sabado, meron po tayong Lenten evening prayers. Gabi-gabi po yan, may panalangin tayo tuwing alas 7 ng gabi via Zoom. Dumadami po yung mga dumadalo. Ang pinakamarami na ay 27. Kaya lang, kumpara sa bilang ng natin dito sa NAXCO, kunti pa po yun. We are looking at, sana kahit maka-100 man lang tayo, maganda na po yun para sa atin. Pero, kahit na kunti yung bilang, actually kahit na 5, ang Diyos, dinidinig niya ang ating mga panalangin. Mga kapatid, sa ating evening prayers, kasama rin po doon yung mga prayers for healing natin. At, eto po, kung meron po kayong gusto, mga prayer requests, gustong isama sa panalangin, ibigay niyo po sa amin na mas maaga upang sa ganon ay maisama sa ating mga daily prayers and evening prayers as well. Karamihan sa mga pinapanalangin natin sa evening prayers ay puro mga may sakit. Hindi lang po para sa may sakit yun. Para sa iba pa pong mga petitions or prayer requests, isinasama po sa ating evening prayers and daily prayers as well. Pangatlo, isama po natin sa ating panalangin ang nominations committee ng ating simbahan. Magpupulong pong ating nominations committee, hindi na po 11:45 kundi pagkatapos ng Sunday School. Hindi na rin po sa Admin Pastor's Office kundi ang nominations committee meeting ay sa Holy Club. Hopefully by 1 o'clock tapos ng Sunday School at doon na po tayo. Sa Holy Club tayo, nominations committee. Huwag po kayo mag-alala, meron po tayong lunch doon. And then sa March 30, gagawin po ang ating pre-charge conference. Pre-charge conference, kung kaya't inaasahan na lahat ng mga reports ng iba't ibang komite at ministries ng council ay
nasa atin na bago pa po mag-March 30. So by this week, hopefully, lahat na ng reports ay makarating na sa opisina at ang ma-collate na natin. Sapagkat ang ating church conference ay sa April 13. Pero bago pong church conference, bagong April 13, sa April 6, dapat na sa ating DS na ang lahat ng ating reports. Ngayon, pakinggan natin ang isang paanyaya para sa atin, para sa ating family camp. Ate Neri? Naimbag nga bigat kakabsat. Good morning po! Good morning. Alam nyo ba? Hindi pa. Yeah. Ang buwan ng April ay buwan ng palabasang gawain. Kaya tayo po sa church natin, magkakaroon po tayo ng isang gawain. Lalabas po tayo at hindi po tayo matutulog sa mga tahanan natin. Tayo po ay magkakaroon ng gawain. Ito ay ang family camp. Ito ay magaganap sa April 14, 15, and 16. So, mawawala po kayo ng ilang araw sa tahanan natin. Pero, sama-sama po kayong pamilya. Ipag-pray po natin na bigyan tayo ng Panginoon ng oras na magkakasama po ang pamilya. Alam ko po na yung tagal po ng panahon, kasi alam po may mga gawain po kahit na, that is Holy Week po, mahal na araw. Kaya alam ko may mga schedule kayo, pero pag pinag-pray po natin yan, si Lord po ang masusunod. Ang tema po ng ating Knox Family Camp 2025 ay hinango sa Colossians chapter 2, verse 7, at ang sabi ay, let your roots grow down into Him, and let your lives be built on Him. Then your faith will grow strong in the truth you were taught, and you will overflow with thankfulness. Ayan. Sa ilang araw po, ilang gabi na tayo po'y magkakasama sa family camp, mabubuo po yung ating pananampalataya, mananaig po yung katatagan, saka yung mag-uugat po ito ng malalim. Malalaman po natin yung kabutihan ng Panginoon. Marami po tayong matututunan doon. Ito po ay magaganap sa Tagaytay. Yan. So, kaya lang, meron po tayong fee. Actually po, ang fee po natin ay 3,000 per head. Pero yung pong kalahati ay sinagot na po ng church. Alam ko po yung iba, mabigat na po yung 1,500. Pero ipag-pray po natin yan. Kikilos po ang Panginoon at may mga bukas puso po ng mga kapatiran din po ang magsishare. Para sama-sama po tayong lahat na attend po ng family camp. Pag-pray po natin yan. Yung pong 1,500, yung po ang babayaran, pero ang Panginoon ay napakabuti. Gagawa po siya ng paraan. Amen. Yung pong meron pong kakayahan, alam ko pong itatas po yung heart nila. Pwede po itong hulugan. Matagal pa naman, April, pwede pong hulugan. Meron po tayong mga registration form, lapit lang po tayo sa ating diakonesa at kay Miss Marlene. Pag-pray po natin, yung magaganap na family camp natin sa Tagaytay. Sana sa Ilocano madami pong atin. Pag-pray lang po. Kasi kung tayo po, siyempre sasabihin natin, ay matagal, paano na yung mga work ko, di ba? Pero gagalaw po ang Panginoon. Pag-pray po natin. May mga registration po, inuulit ko po, Teacher Marlene at kay Pastor sa ating mga diakonesa. Maraming salamat po at nawa, ito po'y maganda nating gawain sa Holy Week. God bless us all po. Maraming salamat, Ate Neri. Yes, April 14, 15, 16. Holy Monday, Tuesday, and Wednesday. Pagdating naman po ng 17, yan po ay Monday, Thursday, Huwebes Santo, ang ating pananambahan at
paggunita sa huling hapunan ay ganap na alas 6 ng gabi. Sa Huwebes Santo, alas 6 ng gabi po ang ating paggunita sa huling hapunan ng ating Panginoon. At sa Biyernes Santo, ganap na alas 9 po ng umaga ang ating pananambahan bilang pagbubulay-bulay sa huling 7 wika ni Jesus sa krus. 7 last words service, alas 9 po ng umaga ng Biyernes Santo. And sa Linggo ng Pagkabuhay, alas 5 po ng umaga ang ating joint Resurrection Sunday service. Buong distrito po ito sa Malabon. Kung wala po kayong masakyan, sabihan lang po kami at ang sagot na ay matingnan natin kung paano tayo ma-accommodate ng mga sasakyan na available. At kung pwede ay magkikita-kita tayo sa mga malapit lang dito sa NATS at malayo doon sa venue, magkita-kita po tayo lahat dito at nang sabay-sabay tayong pupunta doon sa venue ng ating District Joint Resurrection Sunday Sunrise Service. Ang atin pong takapagsalita ay ang ating obispo na si Bishop Rubinel Estrella. Para po sa ibang mga gawain natin, pakitingnan na lang po ninyong ating Herald. Nandyan po yung ating schedule hanggang sa katapusan po ng Mayo. May mga bisita po ba tayo o mga first-timers dito sa ating ngayon? Tingnan nga ninyo yung katabi o nasa harapan o likuran. Bagong mukha po ba yan? O bagong retoke? Kung wala, ating batiin ang lahat ng mga nagdiriwang ng kalakarawan sa linggong ito mula ngayon hanggang sa darating na Sabado. Happy birthday kina kapatid na Rebecca del Rosario, Job Salvador, Melito Pascual, Geraldine Galapia, John Andre Salvador, John Vincent Gallego, Marvel Victor Lawagan. Kala ko tapos na kay Ate Marites. Ate Tess. Marites Dino, Francisco C. Chanco Jr., Lemuel Marcelo, Sofia Maribojo, Virginia Maribojo, Elia Joy Santos, Mary Ann Bo, Renz Martin Maribojo, Eustaquio Paking, Buena Tungpalan. Meron pa po bang ibang nagdiriwang ng kanilang birthday ngayon? Sino po mga birthday celebrators na nandito? Nagdiriwang na wedding anniversary, wala rin? Sa mga nagdiriwang po ng kanilang birthdays and wedding anniversaries, happy birthday po at happy anniversary. Sa inyo na nasa inyong mga tahanan, kapag kayo nagdiriwang ng inyong birthday at anniversary, ang dalangin po namin ay sana pagpalain pa kayo ng Panginoon at ipagkaloob ng Diyos ang iyong mga panalangin. God bless po sa inyo. Atin ngayong pakinggan ang handog na awit ng ating mga bata.
Sige, pwede po bang dalhin na lahat ng mga bata dito sa harapan at ang sila ay ating may panalangin? Ayan. Let us pray. Nasa harapan po namin ngayon, Panginoon, ng mga batang ito, mga anak na patuloy na nagiging inspirasyon sa bawat tahanan, bawat pamilya, at sa simbahang ito. Maraming salamat, Panginoon, sa talentong ipinagkaloob nila sa inyo at sa amin. Sa talentong kanilang pinakita. Sa kanilang murang edad ay kanila lang iniaaling kanilang panahon upang magsanay sa kanilang kanta. Iniaalay nilang kanilang talento upang sa ganun mapapurihan ka. Dalangin namin ngayon, Panginoon, basbasan mo, i-bless mo ang mga batang ito, pakinggan ang kanilang mga panalangin, mga simpleng panalangin. Ganon din, Panginoon, i-bless mo ang kanilang mga magulang at lahat ng mga nangangalaga sa kanila. Mabigyan nawa nila ng magandang bukas ang mga anak na ito. Tulungan mo sila sa kanilang paglaki at sa kanilang pag-aaral. Nawa lumaki sila ng may takot at pananampalataya sa iyo. Sa ngalan mo, Kristo, itong aming panalangin. Amen. Amen. Panakaibasa tinasantuan asurat. Ti umana may basa akit masarakan iti Isaiah chapter 55 verses 1 to 9. Kat kastoy ti kunana. Yes. Kunati apo, umay kayo da kay amin amawaw, adtoy ti danom. Umay kayo da kayo nga awan kwartana. Gumatang kay ti taraon kat mangan kayo. Umay kayo gumatang ti arak ken gatas. Gumatang kayo ngem awan ti bayadan yo. Apay gastuen nyo ti kwartayo no ti taraon asaan amakan. Apay gastuen nyo ti swelduyo ket kaskas di nga awan pan nakapnakyo. Danggandak ket aramiden nyo ti ibagak tapno maramanan nyo ti kaimasan amakan. Ipangagdak ita dakayat at taok ket umay kayo kanyak. Umay kayo ket maadaan kayo iti biag. Makitulagak kada kayo iti agnanayon at tulag ket itad konto kada kayo dagiti bendisyon nga inkari ken ni David. Pinagbalin ko a Pangulo kay nagturay kadagiti nasyon. Inaramat ko ang mga ipakita kadakwada ti bilag ko. Ay bamto dagiti gangga naet a nasyon. Saan da ka idi ngam ammo, ngem ita agtartaray da nga umay tumipon ken ka. Siak ni Yahweh a Diyos mo, tinasantuan a Diyos ti Israel. Ti mga ramid to kadagitoy, ket ikankanto dagiti dayaw adayag. Biruken nyo iti apo ita masarakan pay. Umawag kayo ken kuana ita taasidag pay. Masapul nga isardeng dagiti managdakdakes ti wagas ti panagbiagda. Ket baliwan da ti panagpanunot da. Agsublida ko may ti apo a Diyos tayo, iso ang mga nangaasi ken madadaan amamawakawan. Kunati apo, ti panunot ko sa anakas ti panunot yu, ket ti aramid ko sa anakas kadagiti aramid yu. No kasano anang ato ti langit ngem ti daga, kastamet anangat nga ato ti wagas ken panunot ko ngem ti wagas ken panunot yu. Ti sao ti apo. Agyaman tayo. Iti Diyos. Ang pagbasa mula sa Ebanghelyo ayon kay San Lucas. Magsisi para hindi mapahamak. Noon may mga taong nagsabi kay Jesus na pinapatay ni Pilate ang ilang mga taga-Galilee habang nag-offer sila ng sacrifice sa Diyos. Tinanong sila ni Jesus, sa palagay niyo ba, mas makasalanan ng mga taga-Galilee na yun kesa ibang taga-Galilee dahil sa dinanas nila? Hindi. Pero sinasabi ko sa inyo, pag hindi kayo nagsisi, mamamatay din kayong lahat tulad nila.
O kaya naman yung 18 na namatay ng mabagsakan ng tore sa Siloam. Sa palagay niyo ba, mas makasalanan sila kesa sa lahat na nakatira sa Jerusalem? Hindi. Pero sinasabi ko sa inyo, kung di kayo magsisisi, mamamatay din kayong lahat tulad nila. Ang parable ng fig tree. Sinabi sa kanila ni Jesus ang parable na ito. May isang taong may tanim na fig tree sa bukid niya. Hinahanapan niya ito ng bunga pero wala siyang nakita. Kaya sinabi niya sa tagapag-alaga ng bukid, 3 years na ako pupunta dito at naghahanap ng prutas ng fig tree na to. Pero wala pa rin bunga. Putulin mo na. Nakakasikip lang to. Sumagot ang tagapag-alaga, Sir, wag po muna. Pagkantay pa tayo ng isa pang taon. Hukayin ko ang palibot at lalagyan ng fertilizer. Pag namunga to next year, edi mabuti. Pero pag hindi, saka nyo po ipaputol. Mga kapatid, ang magbuting balita ng ating Panginoon. Madayaw ka, O Apo Jesucristo. Santa Biblia na Diyosan, gamen kong maikutan, sikat makasarakan, tibyagan na Christian one, Biblia at pagkadalan, biyak ni Jesus nayan, iturong ilalagak, lalawak apagnak. Hintay denggen ti mensahe ti kanta babae ni ti Knox UMC Choir.
Thank you, choir. Savior like a shepherd lead us. Kaya lang, yung simpleng hymn, naging komplikado. Ang dami niyang kulot-kulot. Pero ang ganda. Ang gandang mensahe ng kanta. Mga kapatid, ang ating pong tagapagsalta ngayon ay hindi na bago sa ilan sa atin. Isa po siyang lisensyadong guro. Nagtuturo siya ngayon sa Caloocan High School, Senior High, creative non-fiction writing or basta ganun. Sabi ko nga, parang technical writing pala yan. English. A loving mother of two, a loving wife, but most of all, a disciple of Jesus. Friends, ang ating tagapagsalta, teka, basahin ko, baka mamali yung sasabihin kong apelyido. Si Teacher, ba't ako nakalagay dito? Sa cover. Teacher Marites Tolentino Asuncion. Teacher Tess? Naimbag nga, bigat tayo amin kakabsat. Kasla nagrigat nga iti tumakder, iti sangwanan, iti kongregasyon. Parang ako, sabi ko, sanay lang ako ng aking kausap at nasa aking harapan ay aking principal, ang aking head teacher at mga estudyante. Kasla sa Bali, para akong kinakabahan. Okay, so, agkararag tayo. Apo Diyos, anay ilangitan, iti dayti nga agsapa. Pagyamanan mi, iti biyag ti tumunggal may sa kada kami. Sapay kumao apo, tausa rin na. Nagbalin nga avenue, iti message na kayat mo nga inga iruknoy kada kami iti dayti nga bigat. Sapay kumata ti mensahem iti makita da, ket san na siya at tao nga nakatakder ito'y sangwanan. Amen. Kasla idi kinatungtungnak ni sis di last 2 Sundays ago. Kung nakakayak nga ta, nagwunaklatan ng mdik amo. Kasla ngamin kinya no kasing katungtungan dak. Master, mano nga minuto? Baka 10 minutes lang to. Hesitantak, ngam kunak, God is good. And alam ko, tutulungan niya ako to deliver the message for today's morning. Tinakabasaran, iti mensahe ti dayti nga biyag, mensahe ti dayti nga agsapa, ket ijay Luke chapter 13 verses 1 to 5. Ken verses 6 to 9. Bali na hati yon, base dun sa leksyonaryo na binigay sa akin ni Pastor. Verses 1 to 5 is Jesus' call for repentance. Why do you think Jesus called for repentance? Apay nga, nag-awis iti panagbabawi. Because we are all sinners. Sino nga tati mga ibaga, nga awan iti basol na. Amin tayo ket managbasol. That's why there's a call for repentance. Una, define tayo muna siguro what is a sin. A sin is, based on my research, sabi dito, is breaking God's law. Sin is anything that violates God's commands.
It is written in John chapter 3, verse 4, sabi dito, everyone who sins breaks the law. In fact, sin is lawlessness. Breaking God's law is synonymous to disobedience, as how Adam and Eve disobeyed God in the Garden of Eden. Dito pa lang sa eventualities na to, mayroon na tayong tinatawag na inherited sin. Because Adam and Eve disobeyed God in the Garden of Eden. Ang kasalanan ay anumang bagay na lumalabag sa mga utos ng Diyos. Ibig sabihin, kapag hindi natin sinunod ang kanyang tagubilin at gumawa tayo ng mga bagay na hindi naaayon sa kanyang kalooban, tayo ay nagkakasala. So, ibig sabihin ng sin ay breaking God's law. Yun ang una. May kaduwa, kula na dito missing the mark. Ano ba tong mark na to? Ito yung mga mark na sabi natin, they are God's perfect standard. We all know that God is holy, God is perfect, and we are not. When we miss some of those standards, we are already committing sins. In Romans 3:23, sabi dito, for all have sinned and fall short of the glory of God. So all of us are sinners. Amin tayo kat managbaso, lahat tayo ay makasalanan. And what are some of the practical representations that we are sinners? What are the practical representations of sins in our lives? Umuna dito ko na nakatjay pride. Ano ba ang pride? Lahat tayo may fried chicken. Diba? Minsan nga, napakadami pa nating fried chicken. Hantay amuti, agpakumbaba. A person who prides themselves on their achievements, thinking that they are superior to others, is missing the mark of humility and grace, which God calls us to. What are the missing marks? The pride, the humility and grace na tinatawag natin. Humility and grace. Minsan, as a teacher, may mga nahahawakan akong science curriculum. Amo tayo ng science curriculum ko na tayo kat nalalaing dagay ubing, di ba? Mga grade, mga section A's. Ngam, adating ngam na. Nangato ti IQ da, pero sabihin natin, medyo nagsasuffer yung kanilang EQ. Mataas ang intelligent quotient, pero mababa ang kanilang emotional quotient. So they tend to be boastful. They tend to be, sabihin natin, mas magaling ako sa kanila. Diba? Kasi they are very competitive. Yan. Ang lagi kong sinasabi sa mga students na nahahandle ko na ganito, hindi naman lahat, di ba? Hindi ko naman nila lahat, but there are some na talagang ang kanilang EQ is mababa, though yung kanilang IQ ay mataas. Ang lagi kong sinasabi is, be humble. Be humble. Be like a bamboo that the taller it grows, the lower it bends. Alam natin, di ba? DJ Kawayan, ang kawayan, kahit sa Tagalog pala kawayan din yun, Yung bamboo, mataas siya, matangkad, payat, pero mataas. Pero when storm comes, anong ginagawa niya? Nagbe-bend lang siya. Nagbe-bend siya. So inihahalin tulad ko na ang mga natutunan sana ng aking mga estudyante ay sa buhay nila na kung gaano kataas ang kanilang katalinuhan, gaano kataas ang kanilang mga narating, ay ganun din sana ang level ng kanilang pagpapakumbaba. Okay. Be like a bamboo, the taller it grows, the lower it bends. May kaduwa ket lying. Sinas kanya tayo tisan nga naglalay. Ori ko nata yung white lies, they are still lies. Diba? They are still lies. And, sabi dito, when someone lies, even with good intentions, to protect someone, for example, they miss God's standards of truthfulness. God's perfect standard is honesty. Honesty.
what is being deviated here? Ano yung, kumbaga parang deviated dito sa lying na to? Nagsinungaling ka, so wala na yung truthfulness. You are no longer honest. Alam niyo sa mga schools, sa harapan ng mga schools natin, di ba maraming mga estudyante, laging nakalagay doon, honesty is the best policy. O, talamak man yan, pero kahit nababasa ng mga estudyante, minsan nakakalungkot. Even hindi estudyante, kahit mga tao, di ba? Simple lang. Paging honest sana, hindi na nagagawa. Ang pagsisinungaling ay isang kasalanan na sumasalungat sa katotohanan at katuwiran ng Diyos. Sa Biblia, malinaw na sinasabi ng Kawikaan 12:22 na kinamumuhian ng Panginoon ang mga sinungaling, ngunit nalulugod siya sa mga tapat. Pinapakita rito na ang pagsisinungaling ay hindi lamang isang simpleng pagkakamali, kundi isang bagay na hindi kalugod-lugod sa Diyos. Kahit simple lies, white lies, they are still lies. May katalo is selfishness, pagiging maramot. A person only acting in their own self-interest and not caring for the needs of others is missing the mark of God's commands to love others as Christ loved us. Ang pagiging maramot, hindi lang minsan sa pera, sa oras, sa love, sa attention, na hindi naman nabibili, tama po ba? Bakit natin ipinagkakait? So kung may kailangan ng ibang tao, just like our students, maraming mga estudyante namin hindi kumakain, ayan, may mga ward kami. Minsan nabibigyan namin ng mga cookies, ng inumin. Bakit hindi? Ba't may pagkakait, di ba? As a mother, we are selfless. Selfless. Na kahit minsan you are already suffering. Di ba? Pero pinapakita mo sa iyong mga anak na kaya mo pa. Kasi gusto mong i-provide ang lahat ng kanilang mga pangangailangan. As a brother or a sister, we are always selfless to them. We are selfless to other people. May kaupat ket anger. Sino ti saan nga makaungungot kanya tayo. Siya kan kanayo naktamtaman dito ay tanaungutak nga talaga. Even at home and even in school. Talaga nga naungutak. Siguro makita yung feature tirupak niya. Talaga nga naungutak ag paypayso. When a person is quick to anger and lashes out, it misses God's standard of peace and self-control. Alam niyo ito, agpaypayso dahito eh. Mawanan ka ti self-control na makaungat ka. Tama ibagam amin nga kaya't mga saun, di ba? Masasabi mo kung ano yung mga dapat mong sabihin. Dahil ang galit ay isang matinding damdamin na maaaring magdulot ng kasalanan kung ito ay hindi mapangasiwaan ng maayos. Nagdudulot ito ng poot at pighati, sumisira sa relasyon at nagbubunga ng iba pang kasalanganan at ito ay salungat sa bunga ng Espiritu Santo. Dahito'y kat bugso ng damdamin, no? Sometimes, anger na nakakagawa tayo ng matinding epekto sa tao. Sabi nga nila, wag kang mag-promise kung ikaw ay galit. Wag kang magsalita kung ikaw ay galit. Ngumhang kung maarami dahi dyan kakabsat. Hangko kaya tagbalin nga silent movie no makaungutak ka talaga nga jingiwat ko kasla na Armalite. Armalite tingiwat ko paypayso. Okay, number 5 is we have unforgiveness. Ano bang unforgiveness? Haan nga agpatawad niya. Dakadi tinabayag tayo nga kaya ka hantay nga napatawad nga mga kaibigan natin, mga kapatid, or even the worst is our parents. Nagkakasalan tayo sa ating Panginoon. Unforgiveness. Minsan, let's try to be forgiving and let's try to forget kung ano na yung, let bygones be bygones, sabi nga nila, di ba? Huwag yung sinasabi nating, I can forgive, but I cannot forget.
So dapat forgive and forget. Agkabsat na dayjay, kakabsat, di ba? Twins sila, hindi sila pwedeng maghiwalay. Forgive and forget. Hindi yung, I can forgive, but I cannot forget. So yun lang, yung mga ibang practical representasyon ng sin sa ating buhay. Yung anger, selfishness, unforgiveness, yun lang. Pero marami pa yun, di ba? Marami pa. Those are just some. What are the consequences of sin? What are the consequences of sin? Siyempre, pag nagkasala tayo, meron tayong adabayad na, di ba? Anya dagito nga bayad na ano yung mga bayad? Anya ti bayad dagito nga basbasol tayo. First is separation from God. Separation from God. Dito siguro ti ka dagsinan na consequence iti basol. Isaiah 59:2 states that, "But your iniquities have separated you from God, your sins have hidden your face from you, so that He will not hear." Sin creates a barrier between us and God, causing spiritual separation, because God is holy and sin cannot exist in His presence. What are the causes of separation from God? Alam natin na ang Diyos ay banal at makatarungan, at ang tao ay makasalanan. At ang kasalanan ay may hatol na nagiging hadlang ito sa relasyon natin sa Panginoon. We all know that. Diba? May kadua, kuna na dito'y spiritual death. Romans 6:23, "For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord." Because sin leads to spiritual death, meaning separation from God's eternal life, for the wages of sin is death, panakapatay. So, what are the effects of spiritual death? Ito yung pagkakahiwalay natin sa Diyos, pagkabulag sa katotohanan ng Diyos, dahil tayo ay alipin. Nagiging alipin tayo ng kasalanan. So yung mga enumerated sins ko, we keep on repeating them. We keep on committing them. Ngamin, meron tayong tinatawag na spiritual death. Hantay amo, nanya iti agpaypay suken, saan ngamin hantay amo, nanya ti dalan, nga apan kinaapi Diyos. At dito, walang tunay na kapayapaan at kagalakan. So yung una natin dito is the separation from God, spiritual death, then the last one here is loss of peace and joy and broken relationship with others. Ito siguro yung nakikita natin na dito sa lupa, iti daga, no kasano tayo nga makigamuloy iti tao. No nagbasol ka ti may nga tao, kat nasabat mo, anyang iti aramidam, likliklikam suna, di ba? Liklikam. Kasanon ngay, how's your relationship with the person? Kumusta ang iyong relasyon sa tao? Are you at peace? Di ba? Pag nakagawa ka ng kasalanan, may bumabagabag sa iyong dibdib, meron kang agam-agam. So what are you going to do? Anong gagawin mo? Di ba? Loss of peace. Kaya tayo nga di nga kastoy ti mapasamak kada tayo that we are separated from God, there is spiritual death, and we lost peace and joy as well as broken relationship with others. Kaya tayo ka di nga kastoy ti mapasamak kada tayo. What are we going to do? In Luke 13 verses 1 to 5, sabi dito, how many times did God state, "No, I tell you, but unless you repent, you will all perish"? Ilang beses niyang sinabi yon, ilang beses na stated in Luke 13 verses 1 to 5. They were stated twice. It is in verses 3 and verses 5. What is the key word? What is the key word? Sabi dito, "No, I tell you, but unless you repent, you will all perish." Ano yung keyword doon?
there's the word repent. Why do you think God calls for repentance? Ano ang nakasaad sa verses 1 to 3? Sabi dito is, God calls for repentance. The call for repentance. I have here 3 words or 3 things that given focus in verses 1 to 5. Luke 3 verses 1 to 5. That repentance is urgent. Sabi kasi, no, I tell you, but unless you repent, you will all perish. Repentance is urgent. Ano ba ibig sabihin ng urgent? Kano ka nga agbabawi? Siguro the right word, the right time is now. Diba? Jesus frequently emphasized the urgency of repentance, warning that failure to turn away from sin could result in spiritual ruin and separation from God. Diba, the consequences ti sin tatay, that is one of the consequences of sin, separation from God. Repentance is not just a recommendation, it is a pressing need for every individual. In Matthew chapter 4, verse 17, sabi dito, from that time on, Jesus began to preach, repent, for the kingdom of heaven has come near. At the onset of his ministry, Jesus' message was simple. It's very simple. Repentance is necessary because the kingdom of heaven is near. The urgency of repentance lies in the fact that God's kingdom is at hand, and people need to prepare themselves spiritually for its arrival. Repentance is urgent. Ang ganda ng promise ng Panginoon, di ba? Ano ba yung promise ng Panginoon? Sabi dito, the kingdom of heaven. Kaano tayo nga rod nga agbabawi? The right time is now. In this time of Lent, maybe we must reflect. We should assess ourselves on our relationship with God. Ano nga ba? Ano nga ba? Sino nga ba tayo sa harap ng Panginoon? The second one is, aside from repentance is urgent, sabi dito is, tragedy is not a judgment on sin. Tragedy is not a judgment on sin. Chinalens ito ng Panginoon, di ba? Ng ano natin, pagka may nangyari sa atin, lagi nating sinasabi na pinaparusahan siya ni Lord. Managbasol ngamin isuna, di ba? So tragedy is not a judgment of sin. Sabi dito, during Christ's ministry, He addressed the misconception that personal tragedies or misfortunes were always a direct result of sin. People often attributed accidents, suffering, or natural disaster to God's judgment on the individuals affected. Jesus, however, challenges this notion. Tragedy is not a judgment on sin. It is in Luke 13 verses 1 to 5, yung ating leksyonaryo ngayon. Jesus uses the tragedies of the Galileans slaughtered by Pilate and the collapse of the tower in Siloam to challenge the assumption that those who suffer must be greater sinners than others. Jesus explicitly denies this idea, stating, do you think that these Galileans were worse sinners than all the other Galileans because they suffered this way? I tell you, no, sabi ng Panginoon. He emphasizes that the tragedies are not direct judgments on people's sin, but are reminders, take note, reminders of the fragility of life and the need for repentance. The need for repentance. Ulitin ko. Tragedy is not a judgment on sin. Then personal misfortune or tragedy is not a punishment for sin. So yun yung pangalawa. Repentance is urgent, ang una. Pangalawa is tragedy is not a judgment on sin. And the last one is no one is exempted from repentance because we are all sinners. As stated in Romans 3:23. Tama ba? Lahat tayo ay
sinners. Whether we consider ourselves righteous or sinful, everyone must repent. Without repentance, everyone faces the possibility of spiritual ruin. Jesus' message was clear. Repentance is for everyone. Repentance is for everyone. Whether we are considered righteous by society or openly sinful, repentance is necessary for all to avoid spiritual destruction. There are no exemptions. Lahat tayo. Lahat tayo. So these are the key points of verses 1 to 5, the call for repentance. Ulitin ko ulit. The first is, repentance is urgent. Second is, tragedy is not a judgment on sin. And number 3 is, no one is exempted or exempt from repentance. That is in Luke 13 verses 1 to 5. In Luke 13 verses 6 to 9, this is the parable of the unfruitful fig tree. Fig tree. Tinawag nating fig, ano yun eh? Sa Ilocano, meron tayong local fig tree, pastor, na? Yung tuber na tinatawad nila. Yung bilog-bilog din. It's still sweet, kaya lang jay probinsya, may kahandaan, may nga kananday jay, taimbaga na ni inang ko idikot, may isang ako, makalason ka, no. Pero sabi nung mga pumupunta na galing, mga kaibigan namin na pumupunta sa probinsya, masarap. Totoo nga naman, matamis din pala. That's the local fig tree, yung tuber na tinatawag natin. Pero dito sa parable na to, it's not literal. In this parable, Jesus tells the story of a fig tree that has been unproductive for 3 years. The owner of the vineyard wants to cut it down because it hasn't borne any fruit. 3 years. So for the 3 years, dapat DJ fig tree could fruitful isunan, di ba? However, the gardener asked for 1 more year to care for the tree, including digging around it and fertilizing it. It hopes that it will bear fruit in the future. If it does not bear fruit, after this additional time, it will be cut down. So merong may time limit. Hindi, kumbaga parang hanggang sa dulo, bibigyan ka ng pagkakataon ng Panginoon. What are the characteristics of the fig tree based on the verse? Anya iti, ano ba yung characteristic? Kalalaing, kababalin, timay sa nga fig tree based on verses 6 to 9. Number 1, kung na dito ikat, unfruitful. I mean, for 3 years, the fig tree is unproductive. This shows people who are not living according to God's will. Unfruitful. Dito muna nga characteristic ti fig tree. Number 2 is, the fig tree was given a second chance. Why is there a second chance? Kasi nakiusap yung caretaker that it must be given another year. Anong gagawin ng caretaker? Sabi dito, kailangan niyang diligan, kailangan lagyan ng fertilizer, literal kaya sa buhay ng tao. Diba? Nalalagyan natin ng fertilizer. Ano kaya yung representation ng fertilizer at dilig at tubig sa ating buhay? Maybe these are words of God. Doing a godly things. Okay. This shows God's patience and the chance for people to change and grow. Kita natin yung pagmamahal ng ating Panginoon. We are given a second chance. Number 3 is a tree of judgment. If the tree doesn't bear fruit, after the extra time, it will be cut down. Diba? May isang taon lang ulit yung naibigay sa kanya. This represents the consequences for not repenting or changing. Unfruitful, given a second chance, a tree of judgment. The number 4 is, it also has the ability to bear fruit. It has the ability to bear fruit. The tree has the potential to produce fruit. Similarly, people can change and bear fruit.
to live good, and have a righteous lives with God's help. Do we need help? Kailangan natin ang Panginoon. Kaya nalulungkot ako minsan kapag nakikipagdebate ako sa mga estudyante ko. Ang hirap i-instill the love of God, the Word of God sa kanila. Alam nyo, may mga atheist akong mga estudyante na minsan kahit na ni-inject ko ng konti, pero napakahirap. Siguro, kailangan talaga ng expert, kailangan talaga ng pastor, kailangan siguro ng sabihin nating pare. Kasi karamihan sa kanila ay mga Katolik, pero itong batang ito, nalulungkot ako na talagang walang pinapaniwalaang Panginoon, pinapaniwalaang Diyos. Sabi ko nga sa kanya, paano ka naging tao? Sabi niya, that's the work of science. Diba? Kahit paano mo sabihin sa kanila, lagi niyang sinasabi, that's the work of science. Diba? Napakahirap, pero inuunti-untian namin na kahit paano tong batang to, magkaroon siya ng realisasyon. Magkaroon siya ng second chance na makilala ang Panginoon. The symbol of spiritual potential. The fig tree isn't useless. We are not useless. We are just unproductive. Or maybe this student is just unproductive. People have the potential to grow spiritually and live in line with God's will. Siguro kailangan na lagi nating i-nurture, laging diligan, laging nilagyan ng abono at pakainin. At nang sa ganon ay maging fruitful ulit tong unproductive fig tree na to. Try ko din, na kahit papaano is mabigyan ko ng konting kaalaman with God's grace, with God's help, itong atheist naming estudyante. Okay, so those are the characteristics of a fig tree. Unfruitful, given a second chance, at risk of judgment, able to bear fruit, and it's also a symbol of spiritual potential. Why second chance? Why do you think God gave us or gives us a second chance? God's patience and desire for repentance. Why is a second chance given? Because God is patient and desires everyone to come to repentance. In the parable, the owner of the vineyards gives the fig tree an extra year to bear fruit, showing God's willingness to wait for a person to turn back to Him. To turn back to Him. It is in this verse that shows God's patience to motivate by His desire for everyone to repent and be saved. Second is grace and mercy in action. The second chance in the parable illustrates God's grace and mercy. Just like the fig tree gets a second chance, even though it hasn't been productive, God offers mercy to those who fall short and don't deserve it. It is in Ephesians chapter 2 verses 4 to 5 ang sabi dito. But because of His great love for us, dahil sa pagmamahal ng Diyos sa atin, God is rich in mercy, made us alive with Christ even when we are dead in transgression. It is by grace that you have been saved. This highlights God's grace and mercy, showing that, like a fig tree, people who are unproductive in their spiritual lives can be restored through God's mercy. Though we are unproductive, we can be productive. It also has the opportunity for growth and transformation. The second chance is not a delay, but an opportunity for the fig tree to grow and change. Minsan, kailangan din natin ng pruning, Pruning. Ano ba yung mga pruning na yan? Maybe these are challenges. Ano ba itong mga challenges na to? Ano ba ang silbi ng challenges? They are just spices of life. Tama ba? Spices. Ano ba yung spices? Pampasarap. What is adobe if there is no toyo? There is no suka. There is no bawang and laurel, di ba? It's not cold.
adobo. Paano siya magiging palatable? Paano siya magiging masarap? Therefore, in our lives, there's also a need of what we would refer to as pruning. For us to grow and transform. In Luke 13, verses 6 to 9, we see that God's mercy and second chances are closely tied to repentance and the truthfulness that should follow. God, in His love, offers us time and grace to repent and turn toward Him. But this is not just about avoiding judgment. It is about being transformed and bearing fruits that glorifies Him. Through repentance, we experience restoration and receive the empowering grace of God to live fruitful, transformed lives. Fruitful and transformed lives. Tayo ay may kanya-kanyang destinasyon, base sa ating mga trabaho. Sabi ko nga, I may not be very active in the church, pero ginagamit ako ng Panginoon sa aking mga estudyante. I may not be active in the Bible studies kasi hindi kami nakakapunta. Ginagawa ko lang sigurong dahilan, pero hindi po. Napakadami naming trabaho sa bahay. Alam niyo, pag Sunday, plancha day, luto day, prepare ng food, and everything, linis ng bahay. Apan kayo, Chibalaymi, nagrugit. Hanga masango. Because from Mondays to Fridays, nasa school. Narigat nga, iti agtend, iti balay. Kan ibigay iti needs, iti anak, no? Kailangan may sakripisyo. What is the connection of repentance and second chance? Repentance is turning to God. Kasi nagkasala tayo, di ba? Pag humingi tayo ng kapatawaran, we are turning ourselves to God. In this context, the fig tree represents people. Sino tong mga to? Tayo. Who have been given opportunities to bear fruit, spiritual fruit, meaning a life that reflects God's goodness and righteousness. The lack of fruit symbolizes a life that has not repented or aligned with God's way. The second chance is embodied in the gardener's plea to give the fig tree one more year. This is symbolic of God's patience and mercy as He continues to offer us opportunities to repent and bear fruit. Just as the gardener wants to give 3 more time years to grow, God gave us second chance to repent, to grow, and to produce the fruit of Spirit. And what are the fruits of Spirit? There is love, there is joy, and there is kindness in our lives. Repenting is not just recognizing our sins, turning away from it, and seeking God's forgiveness. Nagbabawi tayo, we receive forgiveness. We receive restoration, and we are being transformed. God's second chance is an opportunity to make things right for Him, with Him, grow spiritually, and live a life that reflects His love. Through repentance, we can experience peace, fruitfulness, and eternal life. Yun ang promise ng ating Panginoon, di ba? All of which are the blessings that come from God's grace and mercy. Repentance and second chances are both invitations from God, calling us to return to Him, and live in alignment with His will. May God be with us all. In the name of the Father, and of the Son, and the Holy Spirit. Amen. God bless us. Panangipa ay kadagiti pagyaman, agkapulok and sagsago.
Sa daigdig ang buhay ay ganyan, mayroong ligaya at lumbay, maghintay at may nakalang bukas. May bukas pa sa iyong buhay. Tutulungan ka ng Diyos na may lalang. Ang iyong pagdaramdam, ilalangin mo sa may kapal. Nasa puso mo ay mawala ng lumusan. Sa daigdig ang buhay ay ganyan, mayroong ligaya at lumbay, maghintay at may nakalang bukas. May bukas pa sa iyong buhay. Tutulungan ka ng Diyos na may lalang. Ang iyong pagdaramdam, idalangin mo sa may kapal. Nasa puso mo ay mawala ng lubusan. Ang iyong pagdaramdam, idalangin mo sa may kapal. Nasa puso mo ay mawala ng lumusan. Tiyamakan anak uma, ken espiritu liwliwa, dayawan nga ipangruna, di langit kan daga. At tuyo apo da gito dato ning kami ipaidakan ka. Santifikaram da gito apo, pasantom da gito agbaling ka di makayaayo ti sangwanam. Aramatam da gito tapno may palaw pa iti ebanghelyom, ti pagariam. May pakamu ti ayat ken itinagan mo, kay iti adupay at tao. Narito o Diyos ang aming mga alay, mga handog sa inyo. Gawin mo itong banal upang sa ganun ay maging kaaya-aya sa iyong harapan. Gamitin mo mga to, Panginoon, upang sa ganun ay lalo pang may hayag ang iyong pangalan at iyong pagmamahal, lalo pang lumaganap ang iyong paghahari dito sa lupa. Pagpalain ang mga anak mong nagsihandog sa mga to. Kung magkano man ka nang binigay sa inyo ngayon, balik mo sa kanila ng 100 beses umaygit pa. Sa ngalan mo, Kristo, tong aming panalangin. Amen.
barukong agsanggirak yawat mukhani day tatakyag kadi tapos kadi tapos aginanag umasidagak si papanglaw awan daton kuray anyaman nunilabason kuwanarway tiyek kuwaputapno ugasam tiyek kuwaputapno ugasam. Intercessors, tayo'y manalangin. Kami lumalapit sa inyo ngayon, O Diyos na banal. Wala po kaming pwedeng ipagmalaki sa inyo. Kung tutusin nga, Panginoon, nakakahiyang lumapit sa inyo. Sapagkat sa gitna ng iyong kabanalan, kami napakarumi. Kami hindi karapat-dapat. Ang inyong makikita sa amin ay aming mga kasalanan, ang aming mga kamalian, ang aming mga pagsuway sa iyo. Subalit, salamat Jesus, sapagkat sa gitna ng aming pagiging makasalanan, kami patuloy mong inaanyayahan na lumapit sa inyo. Di mo alintan ang aming dumi, ang aming mga sala, bagkus mas gusto mo pang ilapit namin ang mga ito sa iyo.
at ihingi ng kapatawaran. Sa pamagitan na yung mensahe sa araw na to sa amin, Panginoon, pinaalalahanan mo kami na kailangan naming magsisi sa aming mga pagkakasala. Lahat kami nangangailangan ng kapatawaran. Igawad mo ngayon, Jesus, ang kapatawaran sa aming mga kasalanan. Nagsisisi kami sa aming bawat sala. Nagsisisi kami sa bawat mali na aming ginawa. Nagsisisi kami sa bawat hindi tamang pag-iniisip at pananalita. Kaawaan kami, Jesus. Patawarin kami. Tulungan kami upang sa ganun ay hindi namin ipasabukas pa ang pagsisisi, paghingi ng kapatawaran at pagbabalik sa iyo. You gave us the second chance, Lord. However, through your word, pinaalala mo rin sa amin na yung muling pagkakataon na inyong pinagkaloob sa amin ay may hangganan. May limit, Panginoon, ang iyong pag-aantay. Huwag sana kaming datnan, Panginoon, ng limitasyon ng iyong pag-aantay. Huwag sana kaming maging puno ng igos na walang bunga pagkatapos naming matanggap ang muling pagkakataon na inyong sinabi at pangako. Jesus, aming Diyos, aming Panginoon, inyong ipagkaloob ngayon ang kagalingan sa mga sakit na nararamdaman namin, 10 ng aming mangmahal sa buhay. Hipuin ang aming katawan, Panginoon, at ipagkaloob ang kagalingan. Ganon din ang aming mga magulang, mga kapatid, anak, apo, pamangkin, umahal sa buhay na nangangailangan ng kagalingan. Ipagkaloob, Panginoon, ang katugunan sa aming mga pangangailangan. Pangangailangang pinansya, pangangailangang restorasyon sa relasyon sa loob ng pamilya, sa loob ng tahanan. Tulong sa trabaho, tulong sa pag-aaral. Pagkaloob mo sa amin mga to, Panginoon. Salamat po sapagkat alam namin na ang mga panalangin ito ay inyo nang tinutugunan. Muli, Jesus, lumalapit kami sa inyo. Nialay namin ang aming puso, ang aming buhay sa inyo. I-bless mo rin, Panginoon, ang mga anak na to, mga kapatid na to, na tumanggap ng iyong pagpapala, tumanggap ng anointing mula sa mga intercessors ng iyong simbahan. Just as you bless the intercessors as well. Salamat po. Salamat po sapagkat alam namin ang aming mga panalangin ay tinugunan mo na. Thank you for answered prayers. Thank you for overflowing blessing. Thank you for your grace. In your name, O Jesus. Amen at amen. Masidegak ditarpad, aging God gloria
maragpatag. Uray payagibusen tuy biyag, kaskas nila na umasidagag. Kaskas nila na umasidagag. Repent. Magsisi kayo sa iyong mga kasalanan. Ito ang hamon sa atin ng Panginoon. Ito ang panawagan sa atin ng Panginoon. Repent. Do not delay. Do not delay. Be fruitful. Be fruitful. Magbunga kayo ng kabutihan. Ito ang hamon ng Diyos sa atin kung kaya't humayo tayo at gawin natin ang kanyang paanyaya. Gawin natin ang kanyang paanyaya para sa ating lahat. At sa ating paghayo, tanggapin ninyong pagpapala, biyaya, kagalingan na nanggagaling sa ating Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen at Amen.